Facebook, di radio, na ang una pa panaran detayain tatabasay sa karabe pa ito butimai na ko imi. Una meta ko metera wo ta kapaya. Ana tangin na tiyaso na mena na iroun detayay. Imay na sinawaga riyay pa sina pusiyara arapat finders. Pana na ko may mo may kay nangarane po na pa na kontiyaso na taromauri ni mo na kimentian ini. Eta ko tabita sinahan ini po na kontiyaso meta kas asa po sumaya dahil the pathfinder mga penamay tayo ka tay may mo may kay kanra po. Eta ko na pa detay katuwa na patiyan ini punta pa norak royri. Ngayon ka na tira. Ari kinakoida patiyan ini nakakapayayra detayay. Kampesenda ba sa kukurei ni po sumaya rapat finders nasira nasipura yon kurubu detayay
Rarikan, kamakira kin ako muhay kay, bukin arakarya mera kabuy. Sa day Jesus, close your eyes. Nang dataro, sa po perakin dataro. Tiyaso ako maka, kura pa ibugin nam kakapaya. Arakwasan ng anira, tukuko na nakari kay inanon tuwigi. Nasaro ko inanon ng tabas ng detayay. Kakapaya ipe, menano, kaya nangan ko. Baya karya, kaya kabuy. Kinanoy ang tabas ay, kakapaya ini kabenet tiyaso. Ay kaya rakani ko sa aking kasiroy, masa na ko yung. Roy na sa may Yesu. Amen.
Akaparayara pura patani pura ngayon ay Yesu. Amen. Aki rang darwa, ekares yoni na kuya ekares sa kay Siwa. Dahil kay dahil nagbakunan diyan na. Mga ilan po ngay sa ko na diyan ng tiyak kindarwaan. Takatunuan niya kares sa may bukon niya kares sa kay Siwa. Nakano ko sila ginipakantay, yon tinan niya kares sa kay. Aw kanta niya pakam nakakawang roy, ano na kay Rumi tanong. Tiyak kares sa rin, pero kamo. Ito yung kinaki. Nungurong ko na, pati kares sa rin menayay. Anang kain to kanunga tata. At nabukin ang kami na yan kain to kanunga tatan. Ay sinari na nun na, inanon tatapas ay. Ako na kuropoki. Nakon na nanira, tiyak kares sa rin, pero kamo. Ninikangay. Tawari ay roon, takapang. Ari kakang, ari waitera wina. Tuwari yay, ilaw na takabang, ay kakang ay waitera wina. Kana sinora na mo ni kaukuki yun eh. Di kaso sa tamangkoro wawa, ati kibu ati pima wawa, ay imona na kaukuki, matakan Yesu ari pun na nakaso siya. Asag singaya. Imona na ba nakaukuki yun eh. Mawutagin, anarong ko Yesu, matakan sa kapayang. Ano na, gita ako yung kain, baka mo sige kain. Baka mo, ayos wangiya, pata kapayang. Ngayari ka ngay. Ako nang kurupagin, ako nananira, di ka niya sari, pero kangay te ware yai rona te kapeng ya kita ngiria pasina siku mata kanta nga ayana ta ka tesu te kapeng pangkanan na pasisugo mana ta ka tesu te kapeng ate pa yana rigi ina na ini kakamaya ko na koira wasan yang yang kana ko tam kapeng na kun tiamata ako ta kina tirong na koina Daya kika isitapo ma kota uma to aja amata. Sitapo ma koi menu aja amata. Ako kami akan apa aja amata. Ano pun terangkan na nakaukuki Yesu. Emo na nakaukuki. Matakan anatakat Yesua iaran na patakapang. Kami kain tikari sari korobu. Ay kain tikari sari pera kamu. Kami kain tikari sari korobu. Kamtangiri apa anak utak tikapang na koimi. Kamtangiri apa na, yun ang manang at kapayang matami. Kamatao nga at kapayang. Yaki pa sindoy tekan at kapayang pa, ikuna anong at nga may sinakoira. Tatapos ay, ikanday tayo matanong ram, at anim matak. Tanong ram tirerio, at anim matak, the Facebook Live, ageroni ran tatayay. Anatakat Yesua, yakiriya hindi ka patakapayang inakoira. Iriya hindi ka patirong-rong ay pati amara kaya sinanwayay ni mauran no ni Max. Akan eri ka patakapeng. Akan nari atakin na ipera, angkan na kaya pauro na ko yay ipera. Ika na taka. Takapeng may win Yesua ipera, timang kurawa, tipi may wawa. Paano taka Yesua may ay maka. Ay kakangirikin ako ni kapeng. Ay kaway tira, wiya. Ay nano nang kanano na banarigi, anataka Yesu patakapeng. Away tira wina, ang kana kunitano ko tikibuhay. Iteki nagi, ikorowa tira no evara tiri, kosi na ko ni tira na rito wana. Ay nano nang kanne, anataka tiyatway, inari ka patapay siri-siri. Na usila kinta tapas ay. Ngwe, kukan pusimaya tatakay, patapay siri-siri na ko. Kung ano po si Maya tatakay pangangat tipore na ni Kabaw, ay sinarina nun ang tatapas ay. Yayaya ka nga kain tikari sa yon pera kamo. Ang kain tikari sa yon pera kamo, ay ka nga, aniteki na kintika puti pimatenua. Ay ka nga, anateka, yon nakon tikari sa pera kamo. E ka nga, iyatay ka kumakayay, ay ka kumanayay, anakain to kanunga yatatan. Ako tawa bukin na raw. Ako agi kakebe o ni maginaw,
nanabong nga sipas, ari ausa konsos, ari ka konimaki, ari ka matiaki buwa kumi, ike mea kayay tatan. Tira, teka nga ngay menayay, teka rin sari, pero kamo, anak kain to kanuya tatan, menayon tatapuan. Asina nga teka mea tatan, tukutan ayo, nakoy na ni kaban. Yayabay kay may makin ng korre. Paano pa, tiyonon na ina. Makanton, tiyonon na mainok. Kwasa niyang yabay kay yon na pumakuro ni Kiribas. Ang nakaraw tekang kay tekin ay, kanga teka tuto, payongan ni mga tatas tekin na. Kwasa niyang yan kangay, antay kain tiyape. Kanga kain tiyape, yarang sirang kay teka yang kain. Nakagiya kain, kaparaw po rin kain mayana. Tirakin akin mayana. Tirakin akin kain tama na marura. Tirakin akin kain tama tiyawa. Tirakin akin kain titira miyang, kain magin butari-tari. Kain titira nunga tirakin akin. Akin akin kain titira siya, pero kamo. Pati kare siya, kura-kura, tiryapuro yay. Ngayon, anya te kapota was ko nandanga. Ay te kinaki, inanon tirong-rong ba, imena nang kain to kanuya, tata niyay. Ay te man nakatipan ng kwakyarana. Ato wayo, ansipas. Antay ansipas. Ati-rati kain to kanuya, nanunak. Anong kurong konti tapuay. Ay na butimai ko. Diba ni kariya tata. Ayan na ba ni kariya, tiyain sa erana, saus. Ang saus, ito ay ginagpatuwayo, ansin karawa, awansin non tiyapa. Ito wamin de pun tipa, matis, ano na, yay na pa iroun na, tayo na pa kanta karaw, matira. Kanga sa mga uringiyan sa ikapon, tayo ginaging kanya, kiripas, ke? Manaka yay na baro yan. Ato wayo dagi na kipay, iyata tayo yari pati payay, inanta tayo yay, hensiyay, inanta tayo yan pakati karawiyay. Ang sintipa matirunga, dewa saus. Asa ka na ba singaya? Diyan sa'yo, dagi na kipa, hirang kura-kura yoya, ay kamais. Ay nanon tirong-rong, dagi na kipa yaw ruwagi, dapatan tipa ni kariayo, anja tayo yung kayo, utagin ako ni kawagin lagi. The museum yon saman. Manubugin ang kaya rin lagi, paano kayo ito kanuya? Tatan, di na yon, pera kamo. Ay bugin tiyan sa iyo, erangin, kura-kura kangaw ni makinana, ay nang kura-kura, kangatagin na kina, inuya kain tiyapa, ay pera kamo. Raw, tatapos ay, kwasa ni karawan niyang huya, anda pa tayo kanate kinagyansim. Ako ang mga uniyay. Kupunin nga ni kain na tiyaro. Kung nga ni kakonin magi. Maka nakangayaya tayo kinahansim yapam. Ako meron kami yara kamakuan yan nakitiwan. Sa mga di ko pa nga ay mga taniran tanga tatan tiryapuro. Okay? Iririganin tapatay. Ay ka nga kain tiya kanin siya. Pero kamo, yung kaya kain na tiya kanin siya. Apun di matona ba yung sukwayay ang umayakanta nga, yon, ang siya, ibugin na pangaya, tinani, pera ka mo. Yay, diyan sinabayaran na gikan niya pa, ang dinosaurs. Awan na tempora dinosaurs, ito ay ginagabayo, tiwayo, itabi me, timanging, tivayin, meka ni mo yay kamais. Kwasan nori mo yung kakaburi tiyang, tapi tayo yan siya. Kwasan nora tinang ko na iya pa ikain ni Bisi. At ako ba siya na, takwang ka. Saan? Ayan. Mo yung ka, ako na ni kaburi anay yung mata. Ay rege-rege, matinay nans. Ayan. Ngayon ito ang tapitay, karena ko nang intangira timanging kitinang ko na kitirate pa ito na. Ang kanya ko na ang kanya naranag paano makikitiyan si kitata ni Bukina pa ya kaburi among yang ya aki kasi ko yan mo yang ya karikya kita na kiyang kain ng mouse ya ngayon na yay paano ka wari ay rin mapay na
Tiyan sa diagnosis, yan pereka mo. Tiyan sa sa kaburi yang tukuraki, diyan ni moy, ake angkwa moy ay kaki tamaro ay buki amat. Taman na ba tiyan sa rin kinaki kanne, ya urwa ki temporan tiyan sa iyo. Era na ki tempora iyo pa the temple of Athena. The temple of Athena, ita kinaki pa, ilang nire ke matawana-wana, tiya taipay, tukura-kura, at sekay. Ngayon. Ano na? Athena, iri-kiri kama, kangayay sekay iroun na. Ngayari ka na kuro ko, ipera ka mo. Ang kanya, ina ko na ni kangay jamata. Iri-kiri na pa iroun, tibari tira ni kayari. Tira ni kayari, Athena. Ki? Lagataya ka na yun, kini ba siya ina ba kaginakan? Tinanira ni kayay kakakuro, awatan na ko meron ng siya. Ngayon bugin ang ke yaranaki bereka mo paimena anakain to kanuya tataniyay. Ane temo na takinak. Takawawa. Ito nga garante sa kung magi ansibas. Ikanga yan tayo kayon. Akang punor autoro. Mausa ka kung magi ansibas. Ansibas. Anarili yun. Ako na uri nga, bada ka na tata yun ang tatayay. Tata may patamos. Ay ko rupog. Nano nang kanne. Iya po isipari kita kapuan pa, yari sili nga kyan sipas. Ay ko rupog ito wa, yun may patamos ang tatayari. Iya salim na iyepeto. Ay larikin iyepeto. Ito ay kinaking kanya, pero kamong kanya, kan na ko iyepeto. Raw. Ang sipas. Atara aron silingan tuwaan sa bas. Silinga ginanun teko. Ada tipis rapatana. Karawa ki tipis, rapatan teko ay bubura. Yay nano na yuk. Kari na ginano na tuwaan sa bas. Ay kauraki na bana. Ang kiuran teko ayo. Ay tagi na kipa, iwin teko ay. Ayay tibay ni katangitang nga katawrawa ki win teko ay. Ndero baka na tang jama tamay na nun teko. At win teko ay no sina ko tipana ka nga tamarwa. Kanga kinang ko takarwa. Ya ang ateko ang kan ni kanga teka gani ki. Awan na unano iyay teko ra kay. Ayo aron na nasisirin ko na the Roman Empire ang tayo kay. E po ni kamera ka jama tay matay ama ta bana nura te payarik. Matilari kiron nan sibas. Kangay. Ay ataw, ya taromauri at tempera may rom. Eyak. E pondo ni Korean, tangiriya pa namate. Ibugin na ng wawa. Riyay, nuwata kirakiyaki, anataya ka tiyaswa. Kanga anataya ka yun. Kampo ni kang wawa, at pa irakam nori ay ron, an sibas. Ano na raw, datapos ay. Kainti kari say, pera ka mo. Ata ti bariri kiron nan sebas. Makira na nun. Anamaki, an sebas. An sebas, ti sa konimek, aray ni kakonimek. Wawa, kura to sirak. Patira ti kari sari, pera ka mo. Raw, ti kari sari, pera ka mo. Tinani ko ragin yung taya, at tinani ko ragin santayre. Akya kawawa Yesu, ay eus Yesu mentemet. Era niya pauro ng kuya yepet pakain na naro tiyaswa. Dito yan, Yesu ay nusin ako, aran niya kari sa ika, inanon po ngay kay. Aso ina pa nusin ako, aran niya kari sa ika, kito kintagin na kipangkwa, iya kari sa manitatayan. Asinari na nung tirong ngayo, sinakunya, inokiri kita kan tiya kari sa kisin na yatay, apotoro, imaya na ba, apotoro. Ika na nung ang ansabas, Kanya mga tata tamo yay Romi. Awan naron wotan silingan tuwa ansabas. Silingagi yan na babayre. Awan na kairiri tatawtakan Rom. Sinauring nga pare nanatay yon awayo tatay yari iruko yay kurakuran makan tatawtakan Rom. Kasus wawa ti pimawa atawtakan na. Mapuniyay aupay tapewa. Ni boy ko yay. Bagyo nang kaya Romi kaya yamata
ay katawan riri param. Ari riri ya paraka. Panaka kita pa inikapakapa kay matay ya sibuni terera. Panaka kang karya ni Paua. Maniveri ni Pure. Tinain example ayanga. Ayanga ikay Yohane. Tuwana. Kain tekari sa ipera kamo. Tuwana yakapone pa kain tekari sa ipera kamo. Atawan riri param. At kawawa. Atawan riri ni karo. Antay param. Siberi ni kawawa tuwa param. Rongo na ni tegi na kinwara kay itirera. Wabu imawa tipi matenua. At ako tayo ka na. Ngana tayo nga na iparaka ti sirewa. Matekora ariyon nanausyay. Ayag ko na yon na tayo kayo. Ikarawa eroiroy. Kaya buwaka na iron nanaw. Ani atong ngayoa. Away ngayon na paane. Ana atong nganap. Kante nga rin siya. Turong-urong nga tayo kinakikay. Anamaki panam. Akaroya. Nakuya kante nga rin siya. Nanatay. Nayatay si Puni Terera. At natin pa yung akaroya. Panam. Giyarang ino ko si Puni Terera. Diya pa ni Perita. At pa yung Eriki. Ngero ko te enterari Japan ni perida. Ada pa yari when muaba a paraka. Ita gina ki pa ya ma ku ya sibuni terara ngiape an warak. Aga ma ku ya sibuni terara ngiape an warak. Ayata ya pani ni anak. Ay bugini ma kuna. Aya kuna ni kai tara ya te kora kai. Mga yari evete ya te brabe sa paraka. Saka ya brabe si terara paraka. May video kita berapa sa paraka. Ada nate pa yari ki. Eswanga ki paraka. Kuna tata ni katike buka kaya te kora kai. May nanon terong-rongo. Ada kina ki. Ika nga nate kai param. Ingang kana yang anay. Te sirewa ki te kora te uya paraka. Jaki kona. Napo ni kakapay yan pa naman tatiaswa pa itabuaki. Pa nakamaraya yan naman tatiaswa. Round the tapasay. Inanon terong-rongo ate kina ki pa param. Yai ko kuna neki na ko yana mata tiaswa. Pa ya me ko nekana ko na ta ka tiaswa. Atara te pa yari ki rona. Ya utana baron tawa ki arang kamimi. Ya ka mga wana pa to ko wa iro ya sibuni terera. Atara te ko wa ka mga wa iro ya. Ya kairi ai na sibuni terera. Mamane ni moaba. Ari we ya te ware paraka. Aya karawana ba tawagi ni kamay ray marina ya te kora kai. Ayra tagi na kitevere ni pure. Sa kisingaya. E karini na bakate inaron taromauri ni bowa. Awa kay kakiyes. Inanon te mau nanon te karesa. Tetata ni matang. Siguna ni kapungan na tetaka te compromised. Ano na. Ya kamangawa ki te mau nanimaki. Mate mau ni krisan. Ana na wagi param. Anya na wagi param. O ni karo, antay ni karo. Si penin na tatuwa ni karo. Ba, ngana sino kung tikibuti manima wata ko teka na. Abo niya na bayrom tabi man. Agia tawa na teka. Ron ni karo. Ibo niya na bayrom tabi man. Agia tawa na teka. Ron ni karo. Ni karo, tiriri. Yon, kabunda yakakin. Waway kakawag kay kami ninun tiyakarisa. Pana kapipitiak. Ndero ari na kuna ando siya yoni makikainte kare siya. Ano ni wag ni mawakan. Ni kairi makatay. Anto kinjatay anakita na natay katiaswa. Pare ko kari kangam yay. Ngaya. Kora ta ito wana. Ya baka nga punti nga ta kagan. Ya ari baka nga ari punti kati masinang kanga ki. Dagi na kinkan non terong. Pasita po mete kora kai. Airi anamaki ni karo. Aterangan ito pa yari king kaya airi anamaki ni karo. Kosos wo tibi manowa. Ay ta kutaya kana. Mangaya kunaraira nanom. Ang kana kwak. Aya vayata ta ndoko iroun. Ana buakania na nakapeng wiu. Kamnora tiberi takin na may maina.
Tira mwana nakarakiai anareta ia ione. E mwana anareta ione mana taka ai e utara ki Yesu me te kapeng are mena irouna. Ante ta ia te kinaki. Kana kwa kira ira nanom. Kana kwa kira ira nanom. Ana nakwas ana bakani ko na nakapeng wiu. Asita po makangai. Kawong roy kainte karisa. Atali mata kunti tayay. Ayakang kainte karisa ini karo. Kapalaw purei. Ibera kamo. Ayra na nire ini karo. Awayra na nire param. Teka nga ndiyaw na bay. Kano kuminan tiyo ni Maki. Ay kami meria na tayo katiyaswa. Nano na si tapo ma. Hoyra na tayo nire ini karo. Hoyra na tayo nire param. Ngayon na ba kainte karisa. Kana na pa siya guni magina tatakay. Maso na maginiri kita katapiwa. Okay, yabo ni kanano kawag. Yabo si Christian. Ayapon takin na. Pati pa'y paray. Yayiri ki poki dari kina ikaray ni kakawag. Ngayon na kainte sipong siyagi. Siyagi riyan takin na pasyagaan na rakwawa. Sige ni kaumaka ginikangay. Ayun na po galan si White kamanong guni magini. Sige na yalan si White sa takarwa yan na po. Metawa yan na po galan si White kairi na nakon na natakat yaswa. May punya yun magi. Diyan na bay. Aya kami meria kakawakin tepay para. Awa ara na tepay para bay ta kawuan po girarikin na yapo kaya kipon na yakwawa. Apun to kinta yapon ko na ni kangay. Ay da sipon ni maka. Ate na tepay sa takin na. Ina riya ni bay nak. Ingan kista ko bay kana ko tepay para. Amataya. Ay na bakante kari sa apun ngay kasi ngoran sa tabasay. Kanari kayo rura te kanta ningan. O te kay, iya pitagina ba na konti kapeng. Ay. Iya kakangina bangkan. Ang ngayanin tapitay. Ingyan ko puntagin at bayarang inoy inanon na nataka at Yaswa. Awa mata. Apon na bayay. Ayari sinagi. Sa bubusira na baka na yay tama tayon. Dirong warori. Tay ikaw na nanomiyay. Jaman tande, iya kakang anataka Yaswa na kuina. Ibu kina bayang tawroy ni butimai. Panano na yeri kita po kitawana. Kitarong orang tawana. Akawakin na. Ilarikin na repon na nataka Yaswa. Ayari at yakin na kinakuya. Kante kari sa pera kamo. Anak kang makiraira na numi. Ano pa kaning kami na nakapayag muiw. Ay ano na, stab makangay. Inangirikin ka na utaka. Pahit na kapayag. Sa di na nung doon kay tabiwa. Dila nakabang win Yaswa. Kosus tabi marwawa. Agi po na tabi manimawa at ako tayo ka na. Ayos sino ko takabang. Kakang may wina. Kada kan nuna kosus tabi marwawa. Rato kinibang tabi kaya kosus. Ayaw ko sinakuha ng tayo kay Yeswa at yakin na. Inang mo sino ko takabang may wina. Ayaw na po ka niya mata. Takabang ay. The kiribas for Christ. Awayo, turong nga sinawusa. Kung na hindi ka patakapeng, mantugin turong nga tatayay. Sinawat at turong nga tatayay, na kunitira na rito wano. Yepeto, uno wati may suwa at akutaya ka na. Akam na uwata na ba taparang aru, aritamew, manakapeng tatamoy. Ayan na teka, Yaswa. Ay pun niya singkan. Anak kabang tiyatua. Away. Dapay para. Niyone, ono wa tinibi manimawa. Ito yakin lagi. Pun Yesu te pare na ni kameo. Ani yepe to te makuro ono wa tinibi may suwa. Anak teka Yaswa. Pun te kapeng. Sano na tingin mo tibi may suwa? Because sa suwa, ay tayo tayo ka na. Ano yung itaninga na, agi yung anatay ka tatamoy na kuya karisa. Ano ito kanikay? Onangan na timana, arira ba? Onangan na tiya sibu, ari may nay na.
Matera na bangka yere kure kyon je si buhay. Atera aya kita yete manna pasi ayang anak. Kunori akan je kari sa ibera kamo. Aya kanga nga kita na nataya ka Yesua. Aya rin kia kita na nataya ka Yesua. Aya kanga nataya ka yone. Narimuin kami. Maka nairimuin kami. Inari kia utaya ka pati kapayang. Antero ko na tapos say. Aya tayo kina kia kangay. Mani ito kanikay. Ani ito kanikay. Ate na ate pa yarik. Ani nga itaninga na. Akiyong. Ate kauring nga may main na. Raira na nom. Ngaya. Ayay takan mga nangan ko. Anangan na. Siya sipo. May nay na. Ako welcome nora. Ika na ko ate konguran. Yon no page yon. Dahil kaya kari sa kisua. Ay rin naman siya uniagin na bata ko ba. Siya sipo hari. Puni Petero. Gua ba, nga na ko to kanika ya ko nga nagi. Dia sibu, may na ayaran ng pa Petero. Tetapa siya ipunti, tetaka ni Roro. Pada na tayo katiyaswa, puni kakang. Dia sibu, may na ni pong agigay. Antay agigay. Ikapunga na aking kanano na pati-ama tayo katiyakin te Bowie. Ma, itay ginagipayari kay iroun na. Kanga kaparanam, mananawag kaya may na na. Kaya inaamata. Aya nga na ginapat ya sibu may na Korea kaya na yon. Kanya siya tapong kanya, o kayo inaamata aki. Ya sibu na ba may na. Inanon na ba buong agigay. Ikabunga na aki baka nga busimayam na kuntipakan na maraki. Ayaring ka na aki ang masibu may na. Huwag ka rin na kintipakan na maraki. Atira na tayo kayo ay sigiroy na. Kana kuray na nanom, ang kana ko to kanikay, nangani ko tiya sip, wayara. May nay na. Ayo, pun ka puto, wag imarin to kanikay, inte may waring. Kung natawroy na nga na kitiya sip, may nay na, makuna andrin na ko, inanong tebakan na marake, ari tayo ginagarispan ni kanta ni ngayang kayo. Huwapay ka, at tayo ginagikay, tiya sip, may nay na, at timana, ari rapat, tinatimana rapat. Temana, hari tiamara kaya kapag na kuya si Bunit sirera. Ngayon. Temana, hari rapa. Punti amara kaya, ano kung mayroon si Yesua. Kain siya kaya siya. At anong oran, tatapos siya. Kana ko to kanikay. Anangan ko temana, hari rapa. Atara ate man araba. Punta po rin na ni Kameo. Ari maniro ni Yesu. Ayaw ko niya kaya ate po rin na ni Kameoan. O ate rong way. Kunurang kanita pa yata ginagi. Kanaro na pati siya ni maging kuhin kuwawa. Ang kanita ginagi tirong way. Ate pa yari kirom. Kanita ginagi na tayo kat Yesua. Kunuriya ino busimaya. Mananong makurang kukurei. Mangkanahan na po kung tawra ng busmaya. Nakakyakan di kari sa ibera ka mo. Nanunang kanne. Yari ki pati kapayang. At alabugin ang bayari ki pati kapayang. Ay bugin na ako akime na. Kaya akime na inanong na natay kati Yesua. Mayari na rin ki pati amara kini kameo na kuim. Kana kuray na nanom. Ayaw na rin pati pa yung siri-siri na kuim. Kana kuwa kiray na nanom. Punaan na tayo kay Yesu, nabuwakan hiya. Manda ka ba nga, Diyos na ko may wiyo. Inga, hindi ko puntagin na tayo pa yaroy. Ibugin na tayo kay Yesua. Matama tayo po nakibusimaya na tayo kay Yesua. Kaya po tim na to, marakiyay. Ayaw na tim na to, anuniyay. Maraw, the good news na kuiming kami kakamungara. Okay kakamata kung tayo ay. Gana ko rin nanom. At tayo kay. Inapakari ko bakangat. Tiya marakin ni Kameo. Amen. Amen. Ayaran ka na ko rin nanom kay. Wag ini mo eh. Yapitagin na pa.
te kai ba shaki na ba te kapeng na koim ba ai jamarak ale te pere na ako na marak yai una nuwa yai ai na ki rom meu are patan ngai te meu ke to kin jasib are korea ki yaran jamata apo wanda shibu ya kabuta wakaki matkako na koira na konte pa na marakari ay taginakin ilon pauro na koya tatano ni gege temani tatano kita makurwawa ate ke putin mate tenuan na konte may isu agi tagina ba ana per invece che raia ama tancha tayari ay pani na ruwa tuwe may karawa matatakarwa kapanante na rakan na to mabuti aswa awana usimo aki kama tino ng Kristo ang ay kasma way kasigu sinawata ka mga yan nang pasinabus maya ito na kung bakon tiyang anti-arway sinamemenen na kito giron tuwe amasan nuri ang anayak mo aki ang narapaw point sin tayay manawari kya manta po kya to kosos ate ita kutaya ka na Tinama, matiyay. Amuri nga rong konti kari sari may maina. Iro ya kain temura na. Ito yung kinakipanganaray din ano ya. Anakira kente mate. Ada takawawa. At terate mate takawawa. Tita yari ano kuyay. Anay dan tangat Joshua. Nakunta nabay. Ang kanin sige buti mawa tao tayo ka na. Mani aniya kiara na. Ina TV kinako. Au shira kinta taba siya. Ko ba puni ito tayo pingeray karawa. Ko ba puni ko na ni kangay. Tawamen jamata Taabua. Okay? Naro na. Kaya puni ko araw. Bari hindi ka rin kami awag. Mentukin na. Kita kinaran teman no, ay na rin ka rawatan. Tawamen Pr Taabua. Ang kani, ebite ki Pr Taabua, ang iya to uya yang iya po isa kara upa Taabua ari Amerika. Ko ba na po ko na niya tayo pingera karawan ka ngay. Ipuro ko heram pa pun Taabua ari Amerika ang ko to uyay. Tira katin ko sa sinakoy. E kosa sinakoy na. Apun nagi ate pa iya ko na nimpure ikarawa. Ayara ka na pun nagi haram. Kuna ka rin nakuwak. Yay kita ka na si kunang kapipit yay. Kanti ka rin sa akin. Kita ka rin si kunang kapipit yay. Ayari timaway. Ay pa insira. Ay tapi yang ansira. Iraura siya tapi yang ayay. Payan tukin titay. Ito kinakingan kiyang darwa kari sa kay pamangwang kwa. Ay darwa ti kari sari pero ka mamana tay param. Ako ya tekin ka param baka mangawa itirera. May maina. O ni karo ka mangawa ana buta kiteswa imina. May silari ka na mangawa tatanda na karoya. Inanon pongay kay. Sanora kabanen terong-rong tatapa say. Ito ko tayo ka na. Koses na merwa. Ay ito ko tuwari na ko. Kung ako rin akangay, akabaya ka na bite, kinakon na namara kinimere. Tisibu titay. Ay akangay na ko. Anataya ka tiyatua,
ay kakwawa ta kai ay ro ira terong ay akapaya kana vitia kinakon anamarage nimere te shib te mate shira ke ngam invitation card kona pun kukurei ay pun irom kanga nata kayon kana kukurei ra nanom anangan ko tira te shibu ay naina ate shibu ay nainan anya invitation card ako na nakondin na kuyay ako na busimayag kana imakuroram yay tiara hirapa tira nanon tiara hirapa tiara puisi tiara mete pe hirapa ariana maguri chama ta ina non tiara irage ekona an woman tiara tabua mayay tabua ari yo tabua ari akokoro ngaya akokoro ngaya ne to ki patiara hirapa Tatiara ring famous yon John na bayo nakabalaw mo na nakabunga na Tatiara Sean Tatibuin na Tatiara Sean Matera era bari pun noria tuya pun Sean ari raida nanona may buwa ko yata na Sean agit ngaun Amen kante kare siya yakan ko riya garam yon Sibu naramad nirapa Atara nanon narapa. Siya kaya ipon sa Korea na pare. Kaya kakin na nakin tapay parari. Ari pa gari. O ngayon na ba? Tuway na bandi ka na barara. Ki? Ayo tiyara harapa. O si tawe ya taya bantayara na makuray kikay. Siya ki tirong wayo. Kanga tirong wakanga. Kanga ni kabunay. Anak ko nga tirong way. Tekauring na ko ya kante kare siya ipera ka mo. Ponte kauring na ba na koyim. Anak ko unti tapos siya. Anak ko na kunti pa kan na maragari. Iwan na tapay amon tira ni kakawag. Raira na nom. Takawawa. Kita na nampukin. Karo. O kita na. Ano po. Param. Nano na. Kita ni painja napay. At saka tinua. Tarataray ko. Paano kayo to kanunguya tatan. Amin ay ibera ka mo. Ay nano na. Amin ay kay. Ay nga saka ito kanunguyan. Ay nga yakan ako po na sino ko maiiyak. Ako na ko. Ako na ba? Kubundong oras ka para. Depende na nung may karawa. Ang kaya nga naki. Ako tataya na ba nagyakaka. Kaya po yung sibo na napaturon. Ari ka nga kubun ng naira na nung. Ay rin tayo ginaginan ng tirong sa tayay. Di man na dama tayo nura kinti mewari. Antay. Ang sipas. Kaya rin. Ipo ni karoroy na nun. Ari po ni kaitara ng magi. Titaw-tayo kan rom. Ari rin niya on. Pera ka mo. Sa tayay. Di kare siya. Pera ka mo. Punti kare siya ni kauring na koyra. O sinakararoyra. May namagi tatan. Sinakararoyra. May namagi param. O sinakararoyra. May namagi ni karo. O tirate pa yung sinakaroya. Sinarayra na nura. Ang kana sinarayra na nura. Sinangan lagi. Tirong-rongay, pati maragin kameu. Ay nakakirwa na koyra. Tirong-rongay, pati kapeng. Ay way tirawina. Ay nasiri-siri ay tiyaswa. Ano ko kita na natay ka tiyaswa? Ay nabuwakan ko tuwa. Nuwina. Ari ta kapeng, ari yosin ako mayay. Makana ko ray na nanom. Ako natay ka tuwa ay. Inari ka pati timana. Inari ka pati maragin. Ari pa kamay karawa. Ari ang kanila tiyaswa. Panuwain, mauran, nunimaki. Sa tayay. Am nakapaya. At uwi na ron nila ni kapat. Sa karapan na tayo katiyaswan tayo sa katiyabayrang ka na sa sipong o turong-urong Oh, dapat uwi. Okay, risiran siya online. Rakanta nga kam ruta ginabi o kam are kinabi yami. Sa pusiran ni kapian na pasapian ng tira. Nanene ara kapian yan nanene pukin nepuan na suara. Sa pusiran ni yere sa nuni mekin na kaya. Eta pe kay bukid ake. Kamdara pati ay sa penen karawram tira ke.
Sorry sira narataro. Marari karawa. Sky tau ko skara pa ko na tayo kan kauring na kuya kain tiya kari siya perakam. Tiya kari siya perakam tiaswa puntay. Ibugira na pa na kuya ni bongay kay. Anda patay tiaswa. Suri magini ay yerong ko amata. Naron ni karo. Naron param. O suri magini na pa tiaswa na mga kitatan. Nakauring ila tuwan tatapos siya. Baka na siraira na nurangkay. Awam tayo kaya nari baka nga timan na rin na baka may karawa. Sinaniway o sinakukurei ay tiaswa. Payari ka kanara tiatua meaura tiatua nonimaki. Mangkana sa kituwe rauri nanora. Ay na sinakuam tayo kayo tiaswa baka nga takapeng. Ay way tirawina. Ay na siri-siri tiaswa. Dero ni nari kaya ituwe. Patirong kaya nakaunin na noyam. Nakaunin na tauroy na busimaya ang tayo. Yup, kasi, baby ano rin, iroun nam takay ito, pupunta na kinukuha. Diba rin na, eto mew, pa kami karawat at tuwa. Ari pun po may room. Nakuya ito po ito na matatiaswa. Patirong ni kakamew na kuya ni kapanin. Kapaya, oron nila tiatuwa. Kapaya may kari sa yon kurupu anak tauro ite so mind the kiribas for Christ men iru ya tua angani ya tewe tungan dano ise pera kamu ada kwaro kwa tero na koya pana kita ni tewe haro akena kona ayatabu ada ponte kwao sikani koi kain